Kapoy. Nay! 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 Nay, lumang ya? Kumanay! Sige na ako nagpala, day. Napo mo si Glaba. Sa? Gutom na yung magkawin niya. Saan siya mag-ingon? Sige na kung panglata. Sige na po naman. Ayaw ka na lang ako. No! Ayaw ka ano anak, ha? Ha? Nay! Ayaw mag-ingana. Mag-ingana. Ay, mag-ingana na. Ay, mag-ingana. Sige, Nay! Sige mo ha! Ha? Kapoy na ko ni mo. Kapoy na ko ni mo. Kapoy na ko ni mo. Dali. Unsaman? Sige mo, Nay! Sabal ka? Suga sa dimoy. Isa ba niya maglagot na? Kapoy taghapon mo naman na ikaw. Magreklamo ka? Suga. Ako ng lungag, ha? Gutom na kayo. Kapait mo god. Ayaw na, Nay! Ayaw. Saan, Nay? Ayaw na tayo eh. Luhay ka na ako. Ayaw na ba? Ayaw na, Nay. Ulong na ako. Kapoy na ko ni mo. Say, Marayo pa sa magbuwag na ta. huwag ayaw, Nay! Ayaw. Ayaw, Nay! Ayaw. Biyahe! Balag ako yun! Nabali na yun. Wala ako yung birthday! Happy birthday Wala yung birthday, ha? Wala yung birthday? Nabali na yun ako yung birthday. Okay, Lord. Happy birthday, guys! Advance happy birthday! Advance happy birthday to me! Bali, ano yung mga... Lord, papa! Okay, ha? Okay, niggas na yun! Ako na yung enjoy! Ako, itlog! Ano yung enjoy ba ito? Sabi nga ko noy. Sorry. Lagi ko ba na po sa purol. Oh, kampang ko yun. Mau ginamos lagi. Ha? BTv CEBU, break it down.